the cold wax, honey cold wax, to remove hair from your underarms. So first, you will need the cold wax, honey wax. Yes, ma'am. Thank you. So, the wax that we have today is honey cold wax. Bakit English? Ano, split. Honey cold wax. So, this is my first time to use this. I don't even know how to use this. Kakanood lang namin sa YouTube tutorial. So first, you will need a underarm with with hair. So, kailangan mahaba ng konti. Ilang inches? At least inches. At least 1 centimeter. Tapos, you will need a baby powder para if basa yung kilikili niyo. Kailangan dry kasi siya. Ayan, lagay natin pat lang. Okay. Wait lang. Ipat niya siya para mas lalong kumapit yung wax lalagay. Kasi pag basa siya, hindi siya kakapit. Sabi nila. And then, kukuha lang kayo ng little bit ng wax. Sobrang tigas niya, guys. Tingnan niyo, guys. Ito siya. Kukuha kayo. Help, please. Baka mapunta sa kuko. Ay, napumubulin ko po yan. Uy, ayaw niya. Them, assist. Assist, Pa-help po. Ay. So, yung itsura niya, it's like sugar na minelt. It's kind of messy. Ayan, thank you very much. Ayan, ganito lang kadami guys, yung kailangan natin. Ganito siya. Aha. Ayan. And then, kailangan siyang i-pull, i-knead. Ano tawag doon? Ganto-ganto. Mold. Ayan, para maging, I don't know, bakit kailangan gawin to. Para lumambot. Para lumambot daw. Ilag. I don't know. Ayan, hanggang sa mag-iba yung kulay niya, maging light yung kulay niya. Naglulambot na. Para na siyang candy. Guys. Tikman mo nga anong lasa. Ayan, continue nyo lang na gantuhin hanggang sa maging light na yung color niya. Tagal na. And then, ayan, ihilayin lang. Tapos gaganito. Para yan. Tapos, ayan, ibalik lang. Ayan, I think this is ready. Wait, Perfect, isa yes. pa. Last dos na. Ayan, so, ganito yung itsura niya. I-discard nyo lang sa kilikili. Wait lang, pahingin buraks kasi. Wala nga na. Game. Okay, so, idikit lang sa part na may hair. Oh my gosh. I-push nyo lang. Puso mo yan, te. Wala. Tama ba? Bakit ganun? Ayun naman dumikit. Hindi ko alam kung tama to. Guys, dapat buo siya. Kapag nilalagay niya, hindi siya ganito. Na nagkakahiwa-hiwalay.
I'm so sorry. This is my first time to do this. Oh. Ang hirap. Bangsi ka mo ano, spread. Ay, nakakahiya. I think may moisture yung kilikili mo, kaya ganyan yan. No, nagka-moisture Or siya. masyadong manipis na? Siguro, kalahati na. Lalagyan natin ng ano, gusto mo lalagyan ng sheets. Ano yun? Ito. Wait lang. Dumikit na ba? Dali yun. Hindi siya dumidikit. Dumikit na iba. Ah, may meron bang nakuha dito? Ito na lang para sa demo. Ayan. Spread. Hindi, sobrang nipis niya. Ako, namagana yung kilikili. Okay. Ang tagal naman nito. Siguro pwede na to. Dumikit ba? Dikit naman po. Sige. Dumikit din sa Tapos mukha. lagyan mo nun, papel. Dapat maliit lang. Ayan. And then, maglalagay kayo ng bond paper or this, what do you call this? I don't know. Bond paper. Cloth. White cloth. And then, itatapan nyo siya dun sa part na may wax. And then, ayan, ito-press-press. Para kumapit. Parang kumapit siya ng maigi. And then, ipupul nyo siya against kung paano yung tubo ng hair. If, for example, pataas yung tubo ng hair nyo, so, ilay nyo siya pababa. So, yung tubo ng hair ko, ano ba siya? What is the direction? Pataas. So, pababa ko siya ipupul. I think this is ready. Gusto mong ipul? Sige, dali ikaw ba? Ipul mo nga, diba? Wait lang. Ano, tuyo na? Kailangan po ba ito yung tuyo? Sige, cool. Isang Okay. isang mabilisan. Pababa. Wala naman eh. Meron. Ano, wala. Ano yan? Oh. Meron. Sakit. Pero hindi nakuha yung iba. Kasi nandito sa ilalim ko nalagay. Tapos Wax. dito. Okay. Okay. So guys, ayun, nakita niyo yun. Yuck! Ew! Okay. Okay, pwede na yan ipalaman sa pan. Sayang siya, so kunin niyo ulit. Kuha kayo ng bread. Kuha kayo ulit. And joke lang. That's it guys. Continue na lang. Hindi sa maubos. Ano tubig ah?